makikita nyo na medyo kumukunti na yung ating sauce, coconut, na continuous lang na natin itong haluin para maiwasan dito manikit at magkaroon ng part na sunog or yung hilaw pa. So kapag ito ay talagang wala ng mga ganyan, ay hinaan na natin yung apoy. Ayan guys, sa stage na ito ay makikita nyo na nagmamantika na yung ating coconut. Pero kung siguro kung gagamit tayo talaga ng natural na coconut, mas mamantika pa at mas marami tayong makukuwang latik. So halo-haluin lang natin ito. Ayan. So, nakikita nyo may mga brown-brown na rin na lumalabas. So in total, mga nasa sa isang can, siguro mga 20 minutes natin ito magagawa. At sa stage na to guys, talagang visible na ang paghiwalay ng oil. So patuloy lang natin ito ulit haluin para pantay-pantay pagkakaluto ng ating latik. At this time dapat ay nasa low-medium heat na tayo. Ito na guys, ang ating latik. Finally, after 15 to 20 minutes. At ito naman yung oil na nakuha from coconut milk in can. Ito guys, I highly suggest talaga na gumamit tayo ng natural na coconut milk na galing sa nyog kaysa sa lata. Kahit na medyo mataas yung fat content niya, kasi meron diba coconut milk in can na less fat. So ito yung ginamit ko kasi nakita ko na medyo mas mataas siya compare doon sa mga nabibili ko. Tsaka yung pagkakaiba talaga ng natural na coconut milk kapag tayo ay nagkalatik, makikita nyo na talaga na nag-curdle yung pinakalatik niya. Ito kasi nagaling sa can, so nag-flaky siya compare doon sa natural na coconut milk na nagka-curdle at o talagang mataba-taba yung kanyang pagkalatik. Unlike ito, para siyang flaky. Sa lasa naman, tikman natin. Sa lasa, matamis-tamis, kakaiba siya guys. Feeling ko mas gusto ko to kasi may pagkamatamis ng konti, tsaka flaky. Unlike naman doon sa natural na coconut milk, parang pag kinagat mo, yung talagang normal yung hindi siya talagang tostado. Yung tama na yung pagkakaluto. Pag kinagat mo, parang may pagka-oily yung dating. Tapos, smushy. Ito talaga, kung ano nakikita nyo, flaky siya, pero mas gusto ko yung lasa nito. So, kanina nakita niya habang niluluto ko, nagbubuo siya. Actually, ito pinaghimay-himay ko na lang para magandang tignan mamaya pag ginamit natin. So, let's see kung maganda ba talaga mamaya. Dahan-dahan natin dito ilagay yung warm water na mas maganda kung gagamit talaga tayo ng kamay. Dahan-dahan lang. Ito ay 1/2 cup at ito naman ay 1 cup of glutinous rice flour. So, initially, haluin mo muna natin ng spatula. Yan. Kapag medyo dry na, again, water. See, naparami ako lagay. So, kapag medyo malapot na, it's time to use our hand. At maganda talaga kung walang guantes kasi doon natin mare-recognize yung ating galapong kung okay na yung texture niya. Dapat hindi ito malagkit at hindi din ito dapat runny. Ayan. So, ayan. Pagkahawak ko pa lang, na-feel ko na okay siya. Konting need lang ang kakailanganin natin dito. Ayan guys, see. Okay na siyang bilugin. Habang gumagawa naman tayo ng isang ube flavor. At yan naman yung kanina kasi diba medyo malabnaw. Hinati ko siya sa gitna. Pero don't worry, yung nasa description box ay eksaktong amount na. So dadagdagan na natin ng konti. Paunti-unti lang hanggang sa ma-reach na natin yung right consistency. Wow!
So, nilagyan ko siya ng towel kasi para maiwasan talaga na mag-dry ang ating galapong na napakadali para mag-dry kapag na-expose talaga sa hangin. Ayan. At ito naman ang ating color white. So, kada isang mold ko nito ay direkto ko na siya ilalagay dito sa ating tubig. Ayan, pinapakulo ko na siya. So, ang ginamit ko ditong measurement para patay-patay yung sukat nila ay tagwa 1 teaspoon na scoop. Ayan, see? Mag-dry na siya agad-agad. So, takpan natin. So, ayan lang. Isa nito. At tsaka lang ito samahin. Ayun. Okay na siya. Kung may nakita kayo nagka-crack, okay lang yan kasi mag-i-smoothen naman siya mamaya. Super cute niya, guys. Okay? Ayan, nakikita nyo na. So, right after nitong mag-float or lumutang, ay tanggalin na natin siya. Kasi lulutuin ba natin siya mamaya. So, ayaw na natin na mag-overcook. Okay na to. See? Tayo nag-smooth siya. So cute. Coconut sauce, guys, gagamit lang tayo dito syempre ng coconut milk at sugar. Sa sugar, guys, mapapansin nyo sa ating classic na coconut sauce at sa mga palitaw, latik, ginagamit doon ay brown sugar. Pero ito, gagamit tayo ng white sugar kasi may kulay yung ating, ayan, dila-dila or palitaw. Kaya gusto ko umangat yung kulay nito kasi kapag ito nilagyan natin ng brown sugar, baka hindi mag-stand out yung kanyang kulay. Yun lang naman yung purpose ko. I-transfer na natin ang ating dila. So, pakuluan lang ito ng mga, again, 5 minutes. So, nagkakadikit-dikit siya. Okay lang. Kere lang. Huwag magpanik. Maghihiwa-hiwalay din yan. Especially, kapag ilalagay na natin ang ating latik na may oil. Kasama yung oil. Kasi konti lang naman. And now, it's done! Our ube palitaw. Palitaw. And now, it's done! Our ube Palitaw. palitaw. Palitaw ulit. Letter P.
Okay, 1, 2, 3, go. And now it's done. And now it's done. Our Ube Palitaw. Palitaw, pa, pa. Palitaw, Letter P, palitaw, not palitaw. F. Not F. Okay, 1, 2, 3. And now it's done. Our Ube Palitaw with LATIK. Nga pala guys, sa mga food vloggers na gustong ma-boost or umangat ang inyong mga views, pwede nyo i-promote ang inyong mga video sa aking dalawang FB groups. Ito ay ang Pagkain Pinoy at Recipe Negosyo at ang ating official, ang Sarap, Grabe, Share Filipino Recipes Group. At ang ating pinakahihintay na BTS! Batian Time Section. Binabati ko nga pala sina Kim DIY, The Nova Channel, Inan Band Official, Simple Bakes, Mats TV, Marites Abelda, Arian's Baking and Cooking, Kuya Ted Channel, The Poor C. Om, at Rosario Hernandez. So guys, if you want my mom to give a shout out to your channel, just comment down below shout out so my mom can easily see you. Bye bye!